Showbiz couple inaming matagal nang naghiwalay. Hindi lang nila ipinalam sa publiko. Hindi na raw nakayanan ng girlfriend ng aktor ang sunod-sunod na pag-inom ng hunk actor. Dahil kung malasing na nga ito, hindi na ito nakakilala sa kanya. At madaling uminit ang kanyang ulo na siyang dahilan ng kanyang pananakit sa kanyang partner. May anak pa naman ang showbiz couple na ito. Aniya, ang lagi ko kasing sinasabi sa kanya, wala namang problema kung umiinom ka. Basta alam mo lang yung boundaries mo, yung limit mo. Alamin mo lang yung limit mo. Pag feeling mo hindi mo na kaya, huwag ka nang uminom. Nagsalita na si Marcus Patterson tungkol sa totoong estado ng kanilang relasyon ni Janela Salvador. Sa pamamagitan ng Instagram story nitong biyernes, September 9, 2022, ibinunyag ni Marcus na matagal na silang hiwalay ni Janela at ang priority nila ngayon ay ang kapakanan ng kanilang anak na si Jude. Aniya, just to clear up the facts, Me and Janella have been broken up for almost a year. She's happy in life and I'm happy in life and our only priority is Jude. Nilinaw din ng aktor na hindi si Janella ang pinatutungkulan ng kanyang kontrobersyal na pahayag kamakailan lamang. Matatandaang sa unang episode ng Base After Dark, nang Rice Artist Studio na in sa YouTube noong nakaraang Sabado, September 3, 2022, sinabi ni Marcus na hindi na siya magde-date ng babaeng taga-showbiz. Ani Marcus sa Instagram story niya, "What I said in the podcast wasn't actually about her, but I understand that it was open to misinterpretation because of the way I phrased it." And since we never actually announced our breakup, bago na post ang pahayag ni Marcus tungkol sa hiwalayan nila ni Janella, nauna nang binanggit ni Janella sa YouTube vlog ni Bernadette Sembrano noong September 3, 2022 na isa na siyang single mother. Tinanong kasi ni Bernadette si Janella kung ano ang huli nitong ipinaglaban. Tugon ni Janella, being a single mom, talagang nilalaban ko 'yon at the end of the day, alam kong kaya ko naman siya. As much as I love the people around me who are always there to help me, I always want to know na kaya kong gawin. Dagdag pa niya, I can rely on myself na hindi ko kailangan humingi ng tulong sa iba. Sina Janela at Marcus ay may isa ng anak na lalaki, ang one-year-old na si Jude. Samantala, sa isa ring recent vlog na kasama ni si Marcus, nagbigay ang aktor ng maanghang na pahayag na huwag magdi-date ng babaeng taga-showbiz. Sabi niya, kung may lessons ako sa mga relationships ko, never to date someone in the industry. Umani ng mixed reactions ang tweet ni Marcus na itinatangging nananakit siya ng babae. Sabi ng kanyang supporters, alam na mga nakakakilala kay Marcos na hindi siya ang tipong pagbubuhat ng kamay sa isang babae. Lumalabas na hindi na bago ang sinasabing drinking issues ni Marcos. Sa vlog ni O.G. Diaz noong April 29, 2022, tinalakay rito ang ilang buwan na umanong hiwalay si Janela at Marcos. Sabi pa ni O.G., narinig ko na medyo itong si Janela Salvador ay nagkakaroon ng problema kay Marcus Patterson. My drinking habit, iyan ang naririnig ko. May drinking habit ito na syempre kung madalas umiinom ng alak. Kapag umiinom ng alak ay nagkakaroon ng anger management problem. Sinabi ni OG na narinig niya ito mula mismo sa common friends ni Janela at Marcus. Yun daw ang problema kay Marcos kahit daw sasabihin ni Marcos na hindi na umiinom kapag daw na imbita at naaya ng mga friends, inom pa rin. At kapag nakakainom daw ang aktor ay mabilis mag-init ang ulo nito at mabilis mapikon. Naging makahulugan naman ang mga binitawang pahayag ni Janela sa interview sa kanya ni Uji noong February 2022. Sa interview na iyon, inamin ni Janela na may trauma siya sa dating nakarelasyong may drinking problem. Hindi rin itinanggi ni Janela na na-physical siya noon ng dating karelasyon. Sabi pa ni Janela, Actually, ang naging trauma sa akin, hindi yung physical part eh. Yung part na na-trauma ako for some reason is being around drunk people, drunk men. Yun yung naging trauma ko. Sinabi rin ni Janela na alam daw ni Marcus ang trauma niyang ito. Inusisa ni OG si Janela kung ano ang reaksyon ni Marcus sa trauma na ito ng aktres. Makahulugang sabi ni Janela, natatawa na lang ako. We're working on it. Pero ayon, syempre, he's younger. Hindi niya maiwasan na gusto niyang mag-enjoy minsan. Hindi naman niya kasalanan na may trauma ako. Pero we're trying to work on it, siguro. Ikinuwento ni Janela na napag-uusapan nila ito ni Marcus. Aniya, ang lagi ko kasing sinasabi sa kanya, wala namang problema kung umiinom ka. Basta alam mo lang yung boundaries mo, yung limit mo. Alamin mo lang yung limit mo. Pag feeling mo, hindi mo na kaya, huwag ka nang uminom. Sundot ni Janela, I guess that's the struggle in life. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapagsubscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyo i-click at panuorin. Kaya dito na kayo sa viral trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends.